guys! Welcome back to Chai Vlog! So, this is my 18th video! Yay! In today's video, i-unbox natin ang aking adjustable, movable TV stand. Ang kaya niya is 32 to 65 LCD TV. So, nabili ko siya sa regular price 2,499 pesos sa Lazada Lazmall at ang store ay Land Mall. So, chinek ko, meron na siyang 55 reviews and nakita ko na okay yung reviews niya kaya napabili na din ako. Ang features nito, meron siyang adjustable height, 360 wheels, and with adjustable tray. So, super excited na akong ma-unbox, ma-assemble, and magamit to kasi alam kong very useful siya sa aking new apartment. So, if you're interested, keep on watching. Ito siya kalaki and kahaba. So, ngayon, tatanggalin ko yung bubble wrap. So, natanggal na natin yung bubble wrap niya. So, sa box niya, may nakalagay na 30 to 70 inches daw yung TV size na kasya and 15 negative to positive degree. Kaya niyang i-tilt. And then, kaya niyang i-carry na TV is at least 50 kilo. So, bubuksan naman natin itong box niya. Pagbukas mo ng box, ang una mo makikita. So, talaga namang safe na safe siya sa box niya. So, ayan, nabuksan na natin siya. So, para mas ma-assemble natin siya mabuti, tatanggalin ko muna yung mga boxes and plastics. So, meron siyang manual and, ayan, susundin natin siya step by step. So, meron kasama na naka-plastic pouch and merong mga seals. So, kada pouch may letter siya and iba-iba yung purpose niya. So, A, B, C, D, E, F, G, H, I, J, and K. Ito yung manual. And sa manual, makikita nyo merong nakalagay na kung anong gagamitin. Letter C, letter B, kung K, kung D, and then meron siyang step by step. So, ang kailangan kalabasan niya like this. So, ito, ang ginawa ko, kinawit ko siya dito sa mga butas. Ayan, kung makikita niyo. So, ito siya.
ng aking adjustable, movable TV stand. So, talaga naman meron siyang step by step and hindi siya ganun kadaling i-assemble. So, sa next video ko, ipapakita ko sa inyo yung unboxing ng aking TV and dun ko na rin ipapakita sa inyo kung anong itsura ng TV kapag nilagay siya dito. And dun natin matitest if safe ba talaga siya. So, sana nakatulong tong video na to sa inyo for your reference kapag bumili kayo nito kung paano siya i-assemble. So, thank you for watching! Bye!